lansang barbecue. Tara, gawa tayo. Let's do this. Tomorrow for sure.
yun mga karapsa, tapos na natin ihawin ang ating liempo. So, paano ba yan? Na natin to, lalantakin na natin to. Nilagay ko na yung barbecue sauce dito. So, para makita natin, malaman natin kung gaano kasarap to pag may barbecue sauce. Siyempre, iwain muna natin to. Bite size. Pang. Tug na, tagal iniyaw na ito, men. You know, ito yung dip. Barbecue sauce. Homemade lang. Para ka nagsasaw-saw sa sukan na matamis. Tapos experimental barbecue sauce. Grabe. Mga mahilig kumain dyan, magluto dyan, mag-experiment dyan, and mga mahilig din mag sa tech, sa PC, para sa inyo to. Next mag-upload ako sa about naman sa mga computers yung sakali kung may opportunity i-ano ko. So yun guys, so long. Maraming salamat ulit. Maraming salamat. Kain muna tayo. And see you next vlog. Salamat. Bye-bye.